Abot mo. Bukon ba sa? Bukon o bukon. Pantungod. Sini ka box. Kali na ka ba di? Sini ka ba di? Ano ka? Bukan sa lalo. Bukan sa lalo. Sin malayo. Yan na. Aw na habol. Apa kabul kau? Single body man kayong. Kali na ka ba di? Kali ka ba di? Ano ba di? Ay na mga sibong. Yes, tupak-tupak yun naman sa guys, si Box, guys, come on! Ay! Okay na. Tengok si Babo kasi di ano lagi dia sa Kami disuruh berdiri dia. Yan, na sila! Sini ka box. Yes! Kari kau. Kali kau. Bangkawin kenangan siya ya. Kenangan di Hasaba. Kenangan Hasaba. Uy, siya ang payo, sinasab ko mga lay dito. Panuntungan. Panuntungan. Kenangan. Isiyo, di kami maingat mga lay, in bukok na mo ini matugas. In hawakan na mo ini masakit. Masakit. Di ba ito na kung maingat magtausog sabi? Bayat ka magtausog dahil sa. Ano, sabi, in pangalayan mo. Ano na aja? Lolay. Tuh. Sana lolay. Atau disiring-siring. Oke, lolay. Lolay lama, lolay bago. Lolay lama, lolay mun dia mas na. Oke. Lolay mas. Lolay lama. Lolay lama. Guys, mandari tebak-tebak yung Faisal. Come on, everybody. Blogger tahu suka everybody. Come on. Okay. Let's go everybody. Everybody. Bialang Korea. Biar Korea. Ano mo sa'yo? Oi. Arigato. Oi. Kamu tayo nilok ko. Oi. Let's go everybody. Ini dia, ladies and gentlemen, the Kang Boksu from the Korea. Ya. King Bakso. Jangan pamagpinay ang lolay. Dubi-dubi lang tap, dubi-dubi lang tap, lolay, masisinan may sangay, liyon-luin ang alay, pagkaw ni Mempay, may kabut, jangan pamagpatay, sulmog ng tubitay, kaabag susa atay, mga tubit si Mangbay, nawan ko pa si Tangkay, nawan ko pa si Laway, kinamang kaw mga alay-alay, way kay numang kaaway, makaaway-way na pakilang mo. Mangalang Tagalog, Manjari. Ayan, yung kalangan niya para mga silang kabutyan eh. Wow! Minasdan kita nang di mo alam. Pinapangarap ko'y Angkat tangannya di atas, everybody, come on! huwag ka lang titingin sa akin at baka mahuna ang puso kong sabihin sa'yo. Ako'y nahuhuman at sa tuwing ikaw ay nagalaw. Si Babo kasi pinlay shop. Si Babo takkan shop lagi na. Ka lang titingin sa
Pagkamunaw sa sa iyong din ako'y nagumalik at sa tuwing ikaw ay gagalaw mundo ko'y tumitigil sa pangarap mo aking puso sana'y mapansin mo din ang lihim ko pagtingin. Kaway-kaway naman dyan sa taas! Salita na hindi mo alam, huwag ka sanang mabigali. Lamaan niya ka talaga ang aking puso, na dati akala ko'y manhihingin. Di pa rin magkalapit, hinahangan ko ba sa aking tingin? At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ako'y tumitigil para lang sa'yo. Puso, sana'y mapansin mo ang lihim ko pagtingin. Sabay-sabay ba? Sa iyong ngiti, umalik. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ako'y tumitigil para lang sa'yo. Ang puso, sana'y mapansin mo ang lihim ko pagtingin. Ayan! May kasi sa ako balik ayan po before ko po yan sinasabi ko, iyan ko pala, mamaya ako magsugol ha, nag-invite ka to kada ma'am. Yan, iba nagtiyaw na to, barakallahu fikum. At the same time, congratulations brothers. Yes, sir! Ayan, unang-una, panagnan niya, huwag kang mag-promote din at the same time in business, yari kami niya dihasaba, amo na in bokso, amo na in brand ambassador ko, Jubaira Angels. Jubaira in the house, yes! Ayan, ibang sa tama, suong magpalingkat, magpahansam. Ikaw, ha? Ilan ka? Betul! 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 100%! Mabuhay! Ayan, Insabon po has been using 7 months na and counting, liming ka kay Jubaira. Jubaira! Mabuhay! Sino tayo? Inshallah, lugay ng huli hasaba. Pwede ka mo mag-message ka po anytime, may anywhere lang po. Ingatan nyo anytime! Bang ka mo pa sa mga message sa tsak ka mo ka po. Okay? Ako kita nyo kagday rito, ingan niya, Lututso. Lututso! Ayan, thank you so much again. Maluhay rin product na. Supportahan ta, imbang sa ta, tausong! Tausong! Ayan. Yes. Kasi sa mga... Uno yung luto mo dito, akuan yung restaurant mo yan. Baka pinilaw ka, uno. Ikakaon na mo, kakaon, tausok talaga. Tausok talaga. Piuto, Yes. pinilaw, Yes. tula, Yes, tula ito. utak-utak, tula ito. Wow! Oo. Maluhay rin product ta. In product kamumungan pagbihon si Pilipinas dahil nga Luzon, dahil nga Visayas, biyaon-aon na dahil nga Mindanao! Aw na ha, Mindanao! Ang na ipagtawagong Bokso po, branding ko po yun siya. Oo, sarap. Kaya inshallah, maluhay na. Pag-message lang ka mga ako, babayarin pa kami na sama. Yeah. Sugol! Magsugol ka nila natin! Tumak-tumak ka nyo may isa! Mabuhay, Bokso! Bokso! Bukod pa sabi Bokso naman niya, si Box. Si Box.